Hi guys! Ito po yung tinatawag na uong or burdock sa English. So mamaya babalatan natin siya sa slice and then ito-dry. Haro. Hindi. Yagi ka. Ayan, tapos na siyang balatan guys. Hindi siya malinis pagbalat kasi usually hindi talaga ito binabalatan. Pati yung balat niya pwedeng pakuluan. Kaso may mga daw, mga lupa-lupa kaya tinanggal. So kahit ganyan na lang. Ayan. And then ito na siya yung balat. Hindi namin tinapon. At yan ay papatuyuin. I-dry namin siya. Ito na guys, yung balat kanina. Yan, pinapatuyo na ni Omanim. Ba ito siya. Yan. Anong gagawin niya dito? Papakuluan. Tapos iinumin yung tubig. It's good for diabetes and other kinds of diseases. Ay, pinutuyo din niya yung yung eggplant. Ayan o.
Yung pinutol niya kanina. Tapos, isasama din niya to pagpakulo. Aside from that, meron pa dyan, oh. Balat naman niya ng parang balat ng ano, kamote. Tsaka iba pang klaseng ano, mga vegetables. Tuyo na siya eh. Tuyo na. Lalagay na lang siya sa lagayan. So, tinabi niya. Tapos, eto muna. Kasi basa-basa pa siya. Ayan. Binili talaga namin to. Para walang flies. So, sarado natin. Para walang microdust. Bagal ko mag-slice. Papatuyuin namin siya, guys. Or pwede din gawing ulam. Depende sa'yo. Papatuyuin. And then, lalagain. Tapos yung tubig. Para siyang tea. Yung balat muna, yung una naming pinatuyo. Hindi naman siya i-mix. Parang ano tayo. Last but not the least naman, nag-change yung kanyang kulay. May ano siya, hindi na mabango. May amoy na ano, kakaibang ano, parang hindi naman gamot. Basta may amoy siya. Okay. That's it. So, ito na siya, guys. 'Di ba? Ito yung balat. Yung kanina, nauna na. So, dito tayo sa second floor. Hindi siya gagawing ulam. Ano na lang daw? Pakuluan. Either dry and then pakuluan. Parang mas healthy yata pag ganun. So, scatter natin. Scatter natin dito. Like this.
Guys, meron kaming sample ng pinakuloang uong or uong cha. So, ayan na. Medyo mainit pa. Ayan. Oh. Okay, so, since hindi natin makita ng maayos, i-ano ko siya dito. Like this. Tataas ko, ha? Ayan, guys. So, meron na kaming stock dati nung slice namin kanina. So, hindi lang siya yon, mix na po ito. So, meron po kaming ampalaya, pinato yung ampalaya, pinato yung balat ng bawang, tsaka pinato yung radish, tsaka iba pa po. Minsan pagka meron kaming pinato yung balat ng ito yung ampalaya, ng onions, meron din. So, pagka na-mix na siya ng ganyan, hindi na siya uong cha or burdock tea kasi halo-halo na siya eh. So, pinaghalo-halo talaga namin ganyan. Yan yung tubig na iniinom or cha, tea. Tingnan po natin ang kanyang kulay. Ayan. Ayan po siya. Ayan po ang kanyang kulay. Some kind of brown na parang red din. Yan. Yan. Okay. Cheers!